Ang video na ito ay nandog sa inyo ng scdkey.com. So guys, after nyo mag-build, tapos naghahanap kayo ng murang Microsoft Windows Digital License, it's a legit copy, genuine, dito lang po sa scdkey.com. So I'll put the link in the video description. Nasa $15 lang yan. Kung gusto nyo makakuha ng 10% discount, type nyo lang po itong coupon code na ibibigay ko sa inyo. It's XTNC. So XTNC. So makakakuha po kayo ng 10% off. So yan guys, makikita nyo na successful po yung code na tinype po natin. Magkano na lang yan? $13.29. So na around yan, compute po natin. 677, round off na lang natin guys. 678 pesos na lang yan guys. So sobrang mura, super legit. Dito po ako bibili. If you're purchasing, you can use your Paymaya or GCash. Yan po ang ginagamit ko as a payment method. Alright, so maraming salamat scdkey.com sa pag-sponsor ng video. For the processor, Ryzen 5 na 3600, prepare natin siya ng 5700 XT na Radeon RX ROG Strix na B450i na gaming. This is a mini ITX. Maganda rin yung combo guys ng 3600 and 5700 XT. Okay, if you want to go or experience ng 4040p gaming. And guys, okay na. Yung sticker na dito, Alright guys, so what's up? Christian here. I'm back again with another budget gaming PC build. So today guys, ang i-build natin is 25,000 na worth na budget gaming PC. It's an Intel-based system. It's a Core i3 na 9100F pairing with the GTX 1650. Yung mga parts isa-isayin natin mamaya. I-ano rin sa inyo kung bakit ko napili yung mga parts na yun. Yung friend ko kasi guys nagpabo sa akin, 25,000 lang yung budget niya. Christian, 25,000 budget. Kaso, meron na daw siyang hard drive, 1 tera. Pagka nilagyan mo ng hard drive is aabot siya ng mga around 27,000. Eh yun, sabi niya sa akin, meron na siyang hard drive. Pero pag mag-add kayo, if ever man sundin nyo to yung build na to, mag-add kayo ng another 2,000. So, papalo siya ng mga 27,000. Purpose ng build is gaming lang. Online games na lagi nyo nilalaro is Dota 2, PUBG, ano pa ba yung Apex Legends at saka yung CSGO. Mamaya guys, makita nyo yung performance ito. Check natin yung real-time benchmark nito plus yung temperature, yung thermals. I-build ko mismo ngayon, time-lapse na lang. Hindi na siya build guide or step by step. Kung wala pa ako idea guys how to build a gaming PC, gumawa na po ako ng mga PC build guides. So you can watch it na lang here. Ayan, panoorin nyo lang yung playlist ko para magkaroon kayo ng idea how to build a gaming PC. Yung last time kasi guys na 25,000 budget ko is Ryzen na processor pairing with a 1050 Ti. Intel-based system naman. So, wag naman puro Ryzen, di ba? Kasi guys, Intel tsaka pag pinapair mo lang GTX na na card is hindi sila ganun kalakas sa kuryente. So, efficient sila when it comes to sa power consumption. Ayan. Mamaya guys, makita nyo din yung power consumption. Check natin ngayon yung real-time power consumption. Okay, so check na natin yung mga parts. Isa-isa natin guys. Hindi ko na unbox para mabilis tayo. Okay? Alright guys, so check natin guys yung processor na napili namin. Sinabi ko din so it's a Intel-based system. Ang napili ko is ang Core i3 9100F. Bakit F? Kasi wala siyang integrated graphics. Malalaman nyo bakit wala. Ayan, meron siyang F sa dulo, 9100F. Ayan, so it's a 9th gen na Core i3. LGA 1151 na socket. Next part is the motherboard. Ang nabili kong motherboard is the Prime H310M-E. Ito ating ginamit ko last time. One of the reason bakit ko binili ito, magkano ba ito? Around nasa 3,500 ata or 3,400 kung nakuha to. Yan, kaya ako napilit guys. Ito yung may mga features siyang ganito, yung mga protection. It's a H310 na M na chipset. Micro ATX. Pasok po siya. Ayan. Next is the GPU. GPU muna tayo. For the GPU guys, ito yung nakakuha ko. It's a Zotac Gaming GeForce GTX 1650. Magandang i-pair to for the i3 9100F. Kasi last time, hindi pa ako nakapag-feature ng 1650. Puro 1660 or yung TI, di ba? Christian, bakit di ka tawag dito? Yung RX na 570. Wait yun guys, siguro sa next video meron po akong RX 570. Ayan, so kaso baka i-pair ko ng 2600 na Ryzen. Ayan, so overclocking edition yung napili namin sa 4GB na GDDR5.
Customer nito around nasa 7,600 ata. Ayan, so Zotac yung napili namin for that. So good na for online games. Makakakuha kayo dito ng decent frame rates dito for yung mga online games. Siguro mga settings to mamaya malalaman natin. Alright, so next part is the storage. Check natin guys. This is a 250GB na Delta Tforce na RGB. Ayan, Delta RGB pala. Ayan. Ito yung napili ko guys kasi siya, may pailaw siya. Ewan ko lang saan ko kayo kakabit to. Alright, next is for the RAM. Ang RAM na napili ko is of course, Tforce din na Delta RGB. Na lagi ko ginagamit ko guys. Actually, ito yung sample ko dito kasi yung sa tropa ko is na iuwi niya yung RAM. Actually, Tforce din ang bili namin. Ang nakuha kasi namin talaga is 2666 na frequency. Si supported lang kasi ng i3 is alam ko 2400 lang to na frequency sa RAM. Si 9400F ata yung 2666. Of course, yung sa chipset din naman hindi supported yung Pero sa 3000, pwede kayong kumuha guys 3000 if ever gusto niyo or parang nakaabang na ganun. So, pero pag Intel based system, hindi niyo kailangan ng 3000 MHz. Pero pag 2666 kasi or mababang frequency, mura lang yun Ayan, so for 8x2 na dual channel guys. Ay guys, nga pala guys, kuha kayo ng dual channel kit kasi mura lang naman yung RAM ngayon Huwag nyong gawing single kasi last time nangyari sa akin is sininggle ko, medyo may mga stutter. Okay, makaka-experience kayo ng stuttering, mga micro stutter pag for single channel. Pero pag dual channel, 8x2 ay 4x2 pala kasi 8GB lang to So, kuha kayo ng dual channel. Yes, next is yung 550 watts na bronze. This is the Cooler Master MWE 550 na 80 plus white. Yan, guys. It has a 3-year warranty. Ito maganda kay Cooler Master, guys. Tsaka, subok ko na to. Lagi kong ginagamit to. Tsaka matagal ko na ginagamit yung Cooler Master na power supply. Kaya ito yung pinili namin. This costs around, nasa 2,500. Ayan, 550 watts. 450, gagana po dito. Mamaya guys, makita nyo yung power consumption. Kasi kaya ito lang yung pinili ko. Baka yung friend ko is mag-upgrade ng GPU. Kaya yan. Yung white variant ni Cooler Master is parang bumili na kayo ng bronze. Compare sa ibang brand 2-year warranty lang ata yung mga 80 plus ngayon. Si Cooler Master ginawa niyang 3 years warranty. Ayan. So for the white 80 plus white. Teka lang sa case. Guys, ang case is ito yung Omega X1-M. Ito yung napili ko. Bakit ko napili ito? Because it has tatlo na yung fan niya sa harap. Ayan. Stock fan lang, walang LED. Okay man, meron siyang dito cutout for ventilation. Tapos wala siyang 120mm kaya bumili ako ng isa. This cost around 200 pesos lang to. Single LED. Walang naghanap lang ako mura na may LED. Ayan. So tempered glass side and sa front. Ayan. Tapos yan, makikita nyo yung mga front panel connectors dito. And meron siyang naka-protrude na this is sa may side panel. Ayan, makikita nyo mga guys. Maganda to guys. Meron siyang cutout for the power supply. And yun, meron siyang vent hose din dun sa may PSU shroud niya. Ayan. At supports standard ATX up to mini ITX. So yun, guys, mamadali ako. Build ko na guys para ma-check na natin yung nito, yung benchmark para makita nyo na. Okay, so build ko na. Alright guys, so ngayon is mag-benchmark na tayo. Start natin guys with the Cinebench R20. So yung Core i3 9100F is a 4-core and 4 threads na chip. Okay, so let's try. Nag-first run ako kahapon, 1396 siya guys, 1396. So start tayo ngayon. Yung case is narado ko po yung side panel niya, both dun sa sides, dun sa tempered glass and dun sa likod. Currently nasa 86 lang yung power consumption. Check nyo na lang yun. Dahil siguro i-skip ko na lang to. Alright guys, malapit na matapos. Grabe, sobrang tagal.
Currently guys, yung power consumption is 88 watts. So ito yung maganda sa Intel guys. Hindi sila ganun kalakas kumain ng power consumption. Ayan, malapit na matapos. So malalaman natin mamaya. And ito is nagra-run lang yung tawag nito, yung CPU lang without GPU to. So yun yung kinakain. Nasa 87 watts na ngayon yan. So done now with the Cinebench R20. Ngayon guys is mataas po yung score, 1424. Ayan, so yan po yung score ng Cinebench release na R20 yan. Guys, ang ginawa ko dito is yung RAM niya is dual channel config. Tapos guys, enable ko yung XMP profile sa BIOS. Okay? So let's check naman yung temperature after Cinebench R20 nag-run ako. So nag-max siya ng 67 degrees Celsius. Stock cooler po yung gamit natin ng Core i3, yung sa Intel po yun. Yes guys, nag-max siya ng 67 degrees Celsius. Ayan. So currently yung idle ngayon is nasa 40, 39, 41, mga ganun. Pata ko lang sa inyo yung power consumption ng idle ng system. So ngayon is naglalaro siya between 48 to 50 and nagpa-49. Ayan po yung idle consumption. Then browsing tayo. Ayan, nag-60 na guys, 59. Wait lang Efficiency. Check lang natin guys. 25,000 budget ko So this is a AMD 2200G pairing with the GTX 1050 Ti. Guys, nagmura na to ngayon. Okay, so check na lang. Ayan. Browsing, Facebook tayo. Ayan. So habang nag-64 siya, 50, mga ganyan, 50 to 64 pumapalo. Nagpa-under ulit tayo ng video. Ayan, 58 ganyan. So that's for the browsing power consumption. Okay? Alright, so guys, here's the settings of the Far Cry 5 New Dawn. So 60 frames, 1080p, then 16:9 yung set ko. Then quality is normal lang yung set ko. Then naka-off po yung motion blur. Yes, anti-aliasing is naka-TAA po para smooth po yung mga wala po yung mga edge. So yan guys, start na tayo sa benchmark ng Far Cry 5. So New Dawn guys, yan. So tingin lang po kayo dito. Here's the power consumption. Then yung benchmark dito, yan, tingin-tingin lang po kayo dito. So GPU temp, CPU temp, and yung mga frames per second, then average. Yun. Currently nasa 67, 73, mga ganun. Average is 57. Ayan, so GPU temp is nasa ngayon is 48, then CPU is 61. Stock cooler lang tayo guys with the Intel. So and currently power consumption natin 156 to 160. Ayan, nag-59 po siya ngayon. Then yan, check nyo lang yung details guys. This is guys, normal settings. So sinet ko para makakuha tayo ng malaking frame rate. So yan. Yeah guys, okay. Currently yan 58 FPS average for the Far Cry 5 New Dawn. Ayan. Next game is the Shadow of the Tomb Raider. And guys, ito yung settings ko for this game. 1080p, off natin yung VSync. Yan, naka anti-aliasing po. Then graphics is wait lang, check natin. Medium natin. Then check lang natin Tanggalin ko lang yung motion blur. Tsaka ayan, okay na guys. Start na tayo for the benchmark ng Shadow of the Tomb Raider. Yan, nakita nyo guys, average FPS is 62. And so current GPU temp is 55, then 62 for the CPU. Tapos power consumption is 161. Ayan, nag-max siya ng 162. So guys, nandito na tayo sa may yung sa market. So yan, currently average is 69. Ngayon is 61 siya, nag-50s. Then GPU temp is mababa po ng 56 degrees Celsius. Sa CPU naman is 64 na, yan, nag-65. Ayan, so check lang natin dito guys. So this is medium settings for the Shadow of the Tomb Raider benchmark. 161 current power consumption. Bubulol ako. Ayan. So mamaya guys, sa background makikita nyo lahat ng yung sa CPU temperature all throughout the game.
check na lang natin kasi yung ginamit ko yun sa ano, hardware info. HW monitoring pala. So yan, average is 65 frames per second for the Shadow Tomb Raider. Alright guys, next game is Division 2, Tom Clancy. Kakabili ko lang nito guys, nag-sale eh. So yun yung video settings, 1080p, enable, yes. Graphics natin. Set to medium, VSync is off. Off natin guys, apply. Okay siya. 164. Smooth guys on ano, smooth on medium settings. 80, 74 average. Saan na ba siya? May barilan eh. Okay. Uy. Saan ba yun? Take cover. Oops, shotgun. Tumatagos. 73, 74 medium settings guys, for the preset ng settings. Currently 57 yung ano, GPU temperature, 61 for the CPU. Oh, sarap maglaro nitong Division. Ganda ng graphics. Press hold F. Ayan guys, so next game ko na to. Baka mag-enjoy ako nito, cut ko na to. Nakita nyo naman yung frame rates guys, average siya ng 74 sa medium settings. Suabe, ang ganda. Ang ganda yung ano guys, Division 2. Alright, so next game is GTA 5. Normal to high yung sanat ko. Tapos yung mga MSAA times 2 lang. Then yan, anisotropic filtering times 4 yan. So let's check guys. Currently is 128 frames per second. Nagwa 107, 106. GPU temp is 51, 52. CPU temp is nag-ano siya ng 63. Then power consumption is 148. Ayan, so check nyo na yung mga scene and yung frame rates ko ano yung mag-graph. 85, 84 ngayon current. Okay. So 92, 95. 70. Drop ng frames per second to 70. Not bad for normal ano guys to high settings. So yan, timplay nyo na lang kung gusto nyo mag high or very high. Nasa sa inyo na yun. Kung sa akin kasi gusto ko yung mas maraming frame rates kaya pinili ko yung medium to high. Okay? Alright guys, next game is PUBG. So ito yung settings, 1080p full, then medium lang guys yung overall quality na ano na preset ko. Tapos yan, nakikita nyo, ayan, enable natin yung sharpen. Okay, so wait lang, medium settings guys, kung hindi nyo nakita kanina. Ikot-ikot lang naman ako dito, hindi na ako 57 times for the GPU. Patagalin natin guys para ano malaman nyo guys, naka-aircon ako. Ay gago, patay kagad. Yun lang. Expected na lang eh. Expected na lang tayo. Natamad na ako mag ano. May kasabay pala ako dun guys. And currently nasa 93 frames per second for the average. Patagalin ko lang kasi yung GPU check lang natin yung ano. 57 currently. So 62 for the CPU max. Yan, nagpapalo siya ng 100 frames per second. Medium settings, so okay na okay dito guys. So pag nag 58 to, then check na natin guys okay yung performance ng card single fan lang yun guys yung Zotac. Ayan, so wait lang natin. So yeah guys, 57 pa rin, hindi pa rin gumagalaw. Average ngayon is 94 frames per second 5G. Ayan, check lang natin to sa labas para okay guys, so hindi siya gumagalaw. 57 lang, na-maintain ng card yung ano
temperature yun, nag 56, 57. So yeah, 57 is very good. Tapos nakakuha pa yung decent frame rates for PUBG. 94 frames per second for average. And so yeah, CSGO. Oh, here's setting. High preset lang yung MSAA times 8 lang. Okay, ito mga baril eh. Yun lang. Puro one shot tayo ngayon guys ha. Practice lang. Uy! Ah! Oh fuck. Laki tulong pag red switch. Ang sarap maglaro. Ah! Ay, mali! Yun lang. Average 173, 55, 62 for the Ay! Uy, ginagawa mo dyan. That's... Okay guys, yun lang. Ano ba yun? 152 for the power consumption. 173 sa average frames per second. 55 for the GPU temp. 64 sa CPU. Uy, nag-64 ah. Alright guys. So, Apex try natin. Team video settings sa sunod ko kanina. So, medium to high. Ano lang natin to? Times 8 lang natin kasi high. Teka lang. FX high natin to. So, average 91. Currently, nasa 89.92. 56 for the GPU temp. 63 sa CPU. Yan guys. Power consumption is 160. Teka, hindi ko makita yung map eh. Target over there. Let's see kung meron nga. Uy, meron guys ha. Yun lang. Deads. Wala sa aim. Ayan, test ko for F1 ngayon at natamad ako mag-Apex. Nakita nyo naman yung performance na pinakita nito kanina. Yeah, for 25,000 sulit po to. Okay naman si Omega X1-M. Itong case kasi kaya ako napili is hindi naman maarte yung may-ari. So he wants a clear side tapos mura lang, nasa below 2,000 lang. Nakuha ko lang ito mga 1.7. Maganda dito is meron siyang tatlong fan. Hindi ko nabibili if kung gusto niyo ng RGB then palitan mo. Pero high RPM yung fan guys, maganda. Nakukool yung mga components sa loob. Tapos yun, hindi restricted yung hangin. Kinapa ko kanina, okay siya guys. For the upgrade pa, probably siguro yung RAM. Kasi 8GB kung medyo maglalaro kayo ng AAA titles. Kanina naman guys, okay naman yung mga AAA title eh. Yun nga lang, pag mga high FPS yung target mo talaga is yun, kailangan mo talaga mag-upgrade ng mga magandang CPU doon tsaka GPU. Yung RAM, 16GB. Kasi 8GB lang to, dual channel. So guys, okay magsi-single channel dual channel kunin nyo. Ayun, so kasi mura na lang RAM ngayon 2 slot design lang naman yung motherboard. Then ang gawin nyo, kung na rin naka dual channel kit kayo ng 8GB, benta nyo na lang, then kuha kayo ng 16GB. Sa cooler, hindi na siguro kailangan, for aesthetics na lang. It's up to you kung magdadagdag kayo. Yan guys, check ko siya for ang ganda ng thermal performance ng case na to. Ayan, nakita naman kanina. Sa PUBG, 57 lang yung max temperature ng Sa CPU, so, umabot siya ng 64. Sa GPU max temp is 57 kanina. So, for 25,000 budget, sobrang sulit to guys. Check na lang guys yung pricing. Naglagay nila ng pricing sa LAZADA. Yan, kung gusto nyo order, hindi kayo makakapata ng Gilmore. Yan, so yun. Yung nilagay ko is Gilmore price yung dun sa description ng video, yung total. And for power consumption, 156 ngayon sa F1, 161. Ayan, so guys. So yun lang, there you have it. Thank you guys for tuning in. Ito lang yung 25,000 na Intel-based system na budget gaming PC. Yan, nagre-request sa inyo ng mga ganito. So nakita naman yung decent frame rates na nakukuha natin sa mga laro na to.
Alright, so there you have it. Thank you guys for tuning in. Kung upload sa action, so like the video, subscribe, and I'll see you on my next budget gaming PC build. Bye-bye. So yan, Ryzen 5 2600. Yung motherboard guys, it's a Prime A320M na Dash K. Ito. So gigabyte, isa po sa pinakamura na RX 570. This is the VL249. It's an IPS panel, FreeSync, HDMI, 75Hz. Frameless po yung design niya. Yan yung nakikita nyo.